The Department of Education, through the Office of Undersecretary for Administration, DepEd ETUlay, Information and Communications Technology Service, Educational Technology, ICTS Edtech, invites you to join its first ever international multidisciplinary webinar series in collaboration with the Global Educators Network Association of Teachers of English as a Foreign Language, TEFL, Thailand. This 3-day webinar series will gather experts and specialists from different areas of study and from all parts of the globe to equip and empower educators in their areas of specialization, integrated through educational technology. This event is a convergence of resource speakers and expertise to further teachers' ability to answer the challenges of these changing times through topics with educational technology integration. Be updated and save this following days. Solo Educalidad! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello mga batang grade 6! Narito na naman muli ako, si Tutor Doms, ang dumadadagham tuwing alas 3 ng hapon. Mga bata, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din ang ating mga magulang. At syempre, ang ating mga batikang guro at mga gurong patuloy na nagbibigay ng talento at nagbibigay ng aral sa ating mga bata sa araw na ito. Ngayon, dadako na tayo sa ating aralin. Tara na't samahan niyo ako. So narito tayo sa quarter 4, week 8, ang huling quarter at ang huling week nitong school year 2018-2019, planets in the solar system. At the end of our tutorial, we will be able to construct a model of a solar system showing the relative sizes of the planets and their relative distances from the sun. So we will start with a review ng ating past lesson. So we're going to find me in all directions. So yan yung ating tawag sa game natin. Assume that the distance in every letter from each other is 1 centimeter. So 1 centimeter ang kada isang box. Using the compass of a given direction, guess every letter to form a word, and you will unlock the secret message. And this message is our activity na gagawin sa araw na ito. So let's start. So we have the arrow. So yung arrow natin mag-start, first letter 1 centimeter of letter J going to the south. So yun yung ating first letter daw. 1 centimeter of letter J going to the south. So tingin tayo sa ating mga participants kung ano yung kanilang nakitang letter sa ating magic word. So we have, so maraming nagsasabi, it's letter P. Very good, it's P. So congratulations nga pala, hanggang ngayon nandito pa rin ang mga batang grade 6 ng Luzon, Visayas at Mindanao. Next letter,
second letter, 2 centimeter of letter N. So yung arrow natin nasa letter N, going to west. So kung makikita nyo yung ating compass, west sa kaliwa. So 2 centimeter of letter N going to west. Anong letter kaya yun para mabuo natin yung ating magic word? So tingin ulit tayo sa ating participants. So maraming mga nagsasabi na it's letter L daw, or it's letter M ba, or it's letter K, and the answer is it's letter, yes, it's letter L. Okay, L. So malapit na mabuo yung ating gagawing activity. Okay, next, third letter from letter L, 2 centimeter to north. So nasa letter L si arrow, papunta siya ng north. So meaning yung north nasa upper part ng ating compass, 2 centimeter, meaning 2 boxes. And we have here the 2 boxes. Ayun, it's letter A. Very good sa ating mga participants sa araw na ito. So we have the word na, we have 3 letters given word. So let's proceed. Next, we have next letter from letter A. So yung arrow natin nasa letter A, but 2 centimeter southwest. So meaning 2 centimeter southwest daw ang ta-travel ni arrow starting letter A. Mag-start siya sa letter A. Ano kaya yon? It's letter N. Very good. It's letter N. So maraming salamat din sa ating mga magulang na laging nakasubaybay sa araw na ito. Yan. Mga batang grade 6 na patuloy na sumasali, nakiki-shout out at nakiki-type sa ating chat box. Ang mga batang grade 6 mula Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, next. We are back to letter J. So babalik si arrow sa letter J. 5 centimeter to the west. Meaning to say 5 boxes to the west or to the left. So tingnan natin kung saan siya pupunta. We have 5 letters. Ayun! Nasa letter E. It's letter E. Yan. So yan ang ating gagawin mamaya pag nabuo natin yung magic word. Okay, next. Another clue. Last letter. So we are now on the last letter. From J, so balik tayo ng J, move 2 centimeter southwest. So 2 centimeter daw southwest. Ano nga ba yung 2 centimeter or 2 boxes southwest direction of the arrow? And here we go. We have letter T. Very good. It's letter T. So we have here the word planet. So that will be our activity for this day. So bago tayo pumunta sa activity natin, balikan muna natin yung 2 Monday natin about planets. Okay? So sabi natin, run through lang natin when we say planets. Sabi sa ating previous discussion, ito daw ay galing sa nebular theory, kung maalala niyo pa mga bata. So these are the sun and planets formed from a rotating disk of dust and gases. So yung sun and planet daw, galing siya sa dust and gases na umiikot sa Milky Way or sa labas ng ating Earth. So then, nag-form siya ng into clouds na ang tawag natin doon ay nebula. So nebula is a cloud and of the dust and dust in space. So again, when we say planet, there are 8 planets in the solar system. We have the Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. And these 8 planets made into 2 groups. So ginroup na natin siya nung last Tuesday, last Monday. First group is the terrestrial planets, and the second group is the Jovian planets. So when we say terrestrial, again, these are the inner planets. And when we say Jovian, these are the giant planets. And also, aside from that, we called it the gaseous planets, yung mga Jovian planets. So let's start with, let's review the terrestrial or inner planets. We have the Mercury, Venus, Earth, and Mars. So number 1, we have the Mercury. Sabi natin, this is the smallest planet and the nearest planet to the Sun. 0 ang moon niya. Then ang rotation niya is 58 days, 15 hours, and 30 minutes. Yung ikot niya within the axis.
And the revolution is 88 days. After 88 days, naikot na ni Mercury yung Sun. And then this is the fastest planet in the solar system. Next, we have the Venus. Venus is the second nearest to the Sun. Yung pangalawa siya. Ang tawag natin sa Venus is the morning and evening stars. Bakit morning and evening stars? Dahil siya ang pinakamalapit sa Earth, so kahit gabi at araw, nakikita natin si planet Venus. Ang tawag sa kanya is the twin planet of the Earth because they have the same size. So parehas ang size ng Venus at saka ng Earth. And also, of all the planets, yung 8 planets, only the Venus is the hottest planet. So pinaka mainit siya. And its surface are faults and volcanoes. So yung paligid ng planet Venus ay punong-puno ng vulkan at saka mga faults kung saan nanggagaling yung earthquake. Aside from that, Venus also is the closest neighbor of the Earth. Pinakamalapit siya sa Earth, and it was the first planet studied with space in 1962. Meaning, yung planet Venus ang kauna-unahang inaral ng mga scientists natin, at kauna-unahang nagpadala tayo ng rocket or ng spaceship doon sa planet Venus dahil siya yung pinakamalapit. Aside from that, wala rin siyang moon. Ang rotation ni Venus is 116 days and 18 hours. Yung revolution niya around the sun is 225 days. And its gravity is the same as the gravity of the Earth. So, punta tayo sa ating mga masugid na mga participants natin sa araw na ito. So maraming salamat sa mga batang patuloy na sumusuporta kay Tutor Doms. Maraming salamat. Mamaya mare-recognize ko yung mga batang laging kasali sa ating discussion tuwing every 3 o'clock ng Monday natin, ang mga magagaling na batang grade 6. Okay, next. Earth. Earth is the third planet in the sun. Okay, so this is what we call the living planet, wherein nandoon tayo. Okay, so as you see, Earth is the third planet from the sun. It is the only planet where life exists. Then also, Earth composed of, ito yung binubuo ng Earth, we have the air, water, land, plants, animals, people. So those are the composition of the Earth. Kaya itong mga to nabubuhay sa Earth. Because only Earth, planet Earth lang ang pwede makapag-exist ng buhay, yung living and non-living things. Aside from that, we have only one moon, and this, the rotation, kung maalala natin yung discussion natin about Earth, rotation, 23 hours, 56 minutes, and 4.2 seconds. Yan yung palatandaan na tayo ay may araw at may gabi. Pagka gumabi, ibig sabihin naka 24 hours na si Earth sa kanyang axis, umikot sa kanyang axis. And of course, 365 and 1/4 days naman siya umiikot sa around the sun. So, yan yung kanyang revolution. And the moon, ancient name. So, mayroon tayong one moon. Ang tawag sa kanya, yung umiikot na yan, ay si Luna. That is one moon. Okay, proceed to Mars. So Mars is the red planet. It is the fourth planet from the sun. Its surface appears red-yellow because of the carbon oxide. So red-yellow ang tawag, ang kulay ng Mars kapag tayo nasa Earth. Tapos gagamitan natin ng telescope. Pag tinignan natin si Mars, red-yellow naman siya. So mamaya pag tayo gumawa ng planets, kailangan alam natin yung mga kulay niya para pagka inayos natin siya sa according to the pagkakasunod-sunod, alam natin kung ano yung mga kulay na ating ilalagay. So that is Mars. Next, Mars, it has thin atmosphere composed mostly of carbon dioxide and small amount of oxygen and nitrogen. So kung maalala ninyo, diniscuss ko to, di ba? Ngayon, sa panahon natin ngayon, ito na yung inaaral ng scientists, yung Mars. Kung kaya ba mag-exist ng living things tutulad ng tao, hayop, halaman sa planet Mars. So Mars also
atmosphere sa water, so meron siyang konting tubig, pero hindi kaya mag-produce ng clouds yung Mars na yan. So yun ang nagiging problema kung bakit di pa kaya mag-exist ng living things sa Mars. So inaaral pa yan until now. Then aside from that, so si Mars may dalawang moon. Kung si Earth isa, si Mars dalawa. Yung first moon niya, ang pangalan Deimos. Yung second moon niya ay Phobos. And then nagro-rotate siya 24 hours and 37 minutes. Revolution niya around the Sun is 687 days. Doble yung tagal ng ikot niya sa around the Sun kaysa sa Earth. Okay? Largest volcano is found in the Mars. Ang tawag doon sa volcano na yon, Mount Olympus Volcano, na makikita lamang sa planet Mars. Kasing laki, tripleng laki ng Mount Everest na makikita naman dito sa Earth, sa planet Earth. Mount Everest is the highest mountain in the planet Earth. Pero ang pinakamalaking volcano is the Mount Olympus na makikita naman sa Mars. Next. So those are the four inner planets. We will proceed to the Jovian planets, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. These are what we call the gaseous or giant planet. Okay, let's start with Jupiter. So ano nga ba yung mga makikita? Sino nga ba or ano nga ba yung Jupiter based sa ating previous discussion? Jupiter, its atmosphere is made up of hydrogen, helium, methane, and ammonia, water vapor. So yan yung binubuo ng Jupiter. So sabi din natin, si Jupiter, it has a very thin ring. So napakanipis ng kanyang ring na nakapalibot sa kanyang body, si Jupiter. Then we have another thing, Jupiter at least 63 moons. So siya yung merong 63 moons. So far, ang na-discover pa lang with our scientist na si Galileo Galilei, kasi siya yung nakapag-invento ng telescope. The moon na na-identified niya out of 63 is Ganymede, Callisto, Europa, and Io. Ang tawag sa mga moon na yan na makikita sa Jupiter is Galilean's moons. Next, Jupiter also has a great red spot. Ayan, yung makikita sa southern part ng Jupiter. Yun sa ilalim ng Jupiter, great red spot. Okay, so yun yung makikita dyan sa Jupiter. What else? Jupiter rotates 9 hours and 56 minutes. It revolves around the Sun for 12 years. So kung si Earth is 1 year ang ikot niya, ito naman si Jupiter, 12 years ang ikot niya around the Sun. Okay, next. It is the second. Punta tayo kay number 6, Saturn. So si Saturn is the second largest planet, but it has the lowest density. So siya naman yung pinakamagaan. Kung the rest of the planets mga mabibigat, si Saturn naman ang magaan na planeta. Pero kitang-kita yung kanyang ring sa planet Earth. So kung gagamit ka ng telescope, ma-identify kagad si Saturn kasi may marami siyang rings. Pero ang laki ni Saturn, kung i-compare kay Earth, 9.5 times larger than the Earth. So si Saturn also is a gaseous planet with thick atmosphere. So napakakapal ng kanyang atmosphere, composed of hydrogen, helium, methane, and water vapor. So yan yung mga composition ng planet Saturn. Hydrogen, helium, methane, and water vapor. So when we talk about the moon ni Saturn, kung si Jupiter ay 63, si Saturn naman we have 31. So yan yung nakapaligid sa kanyang moon. And the popular moon na makikita kay Saturn, wherein this is the largest moon, is known as the Titan moon. So review lang natin ito. Ito yung diname natin nung nakaraang Monday about the different moons ng giant planets. Okay, next. Also, Saturn, at least 31 moons. Meron siyang 31 moons. Nagro-rotate siya on its axis 10 hours and 39 minutes. So umiikot siya within the axis. Pero umiikot siya around the Sun
29 years. So, ganyan katagal siya umikot around the Sun. Number 7, Uranus. Okay. So, kitang-kita nyo naman si Uranus sa kanyang kulay. So, mamaya makikita mo kung paano kukulayan si Uranus. Uranus, this is the sideways planet. Patabingi ang kanyang itsura. So, it is also the third largest planet with 11 thin dark rings. So, meron siyang 11 thin dark rings. Hindi katulad kay Saturn, medyo madami siyang ring at kitang-kita from the Earth using the telescope. Ito naman, si Uranus, pagka depende sa lalim ng telescope, ang kaya niyang makita. So, at least meron siya nakikitang 11 thin dark rings. Okay. Aside from that, ano nga ba yung nakapalibot sa planet Uranus? It is made up of hydrogen, helium, and some methane, which gives the planet the bluish-green color. So, yan yung kulay ni Uranus. O, tandaan nyo mga bata, at mamaya pag tayo nag-activity, alam natin yung mga kulay ng bawat planeta. Okay. Then next, it radiates the same amount of solar energy that it receives. So, kung gaano kadami yung energy, solar energy na nare-receive niya, nagra-radiate siya. So, that is the planet Uranus. So, kung ang planeta, pahiga siya patabingi, so naka-tilted siya ng 84 degrees side. Ganyan ang itsura niya, oh. Tapos, nakatapat siya sa Sun. So, kung nakatapat siya sa Sun, yung northern part ni Uranus, yan, nakaturo, yan yung nasisikatan ng kanyang araw. So, yung part na yon. So, alam nyo ba na si Uranus ay 42 years na nakatapat yung northern part niya sa araw? Kasi, bakit 42? Kasi iikot siya sa paligid ng araw ng 84 years. So, yung 42 years o yung half nun, nakatapat sa araw. So, ganun ka, kung ikaw titira sa planet Uranus at doon ka sa northern part ng Uranus, nako, ewan ko lang. So, kasi 42 years na nakatapat sa araw yung part na yan. So, kung may country dyan, nako, baka wala silang gabi, puro sila araw at laging nakatapat sa sikat ng araw. Aside from that, Uranus also at least 21 moons. So, kaya sinabing at least, pwedeng dumami, depende sa nakikita ng telescope. So, ito ay 2,000 something na taon kung saan ilan pa lang ang nabibilang na moons na nakikita sa bawat planeta. So, sa ngayon ata, medyo dumami na ang nakikitang moon sa planet Uranus. So far, 21 pa lang ang nakikita sa planet Uranus na moon. Tapos, nagro-rotate siya exactly 17 hours and 14 minutes. So, ganon yung ikot ni planet Uranus sa kanyang axis. And then, the revolution is 84 years. So, ibig sabihin, tatahakin ni Uranus yung paligid ng Sun 84 years. So, ganun niya katagal iikutin yung orbit ng Sun. So, ganun katagal siya mag-ikot. Ganun niya iikutin yung Sun. And then, its gravity is a little stronger than the Earth. So, medyo malakas yung gravity na meron sa Uranus kumpara sa Earth. The next, so when we talk about the moon, si planet Uranus, meron siyang sikat na moon at pinakamalaking moon na makikita. Out of 21 moons, isa doon ang pinakamalaki, so that is the Titania. Yung tawag sa pinakamalaking moon ni Uranus. Let's proceed to Neptune. Neptune is the windy or storm planet, ang tawag sa kanya. It is the fourth largest planet and it has an elliptical orbit. So, meron siyang patabinging orbit. Ibig sabihin kung pantay-pantay yung ikot ng mga planets, kay Neptune medyo may tabingi siyang konti. Yung ikot niya within around the Sun, yun yung kanyang elliptical orbit. So, si Neptune din, ano nga ba nakapaling? Its atmosphere is made up of methane, which gives the planet bluish-green color. So, mamaya pag tayo nag-create ng planet Neptune, dapat lalabas na bluish
green color. And it has a dark colored storm. So meron siyang dark spot katulad ng kanina sa Jupiter. Okay, so that is the great dark spot. Yung lugar na yan o yung parte ng planet Neptune na yan, maulan, mabagyo dyan sa part na yan. Yung nakabilog na yan. Okay? So it has the fastest wind. Nandun yung mga pinakamalalakas na hangin sa planet Neptune. Okay? So, planet Neptune. So, we have here the moons of the planet Neptune. So, there are 11 moons ang planet Neptune. And the popular and biggest moons na makikita sa planet Neptune, Triton ang pangalan. So, that is the Triton moon na makikita sa Neptune. What else about Neptune? Neptune has at least 11 moons. And then, it rotates within the axis 16 hours and 6 minutes. Then the revolution is 165 years. Yun yung kanyang pag-revolve around the sun. So again, there are 8 planets in the solar system. We have the Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and of course, the Neptune. Okay, so patuloy pa rin na nasumusbaybay ang ating mga magagaling na batang grade 6 sa science. Marami ko nababasa mga bata. So mamaya, bibigyan natin sila ng recognition. So of course, we group the 8 planets into 2, terrestrial group and the Jovian group. So now, we will now construct a model of a solar system. Of course, kailangan natin ng mga materials katulad nito. Yan, yung mga puti-puti na yan, that is the styrofoam. So I have here 9 styrofoam na different shapes. So bakit 9? Kasi pang 9 si Sun. So syempre, pag gagawa ka ng isang model ng solar system, nandun si 8 planets plus the Sun. Okay. And then of course, yung mga pang-paint natin, paintbrush, and the paint color. Kailangan din natin yan. And then we have the glue gun. Okay, so yung glue gun, sa paggamit ng glue gun, alam natin yan ay direct to the current, kuryente. So, pag-iingat ang kailangan. And this time, we will now make a 3D solar system. Are you ready? So, let's start. So, by the way, yan muna yung ating kabuuan. Ito yung kabuuan na ginawa ni Tutor Doms na solar system. Okay, so ngayon, isa-isahin natin kung paano siya nabuo. Tingnan mabuti mga bata. Ayan. Yung first na ginawa ni Tutor Doms, Jupiter. Jupiter is brown and white. Siyempre, gagamit ka ng stick para yung mga nasa ilalim na part ng pagpipaint mo para hindi ka rin ma-paint sa kamay. So, gamit ka ng stick. Itusok mo yung styrofoam na yan. Okay, so lalagyan na natin siya ng white spot. Okay, so white spot nang ilalagay natin kay planet Jupiter. Yan. Para magmukha siyang planeta. Next, we have the Mercury. Mercury, gray and white.
So para magkaroon tayo ng gray, you're going to mix the color black and the white para magkaroon ng gray. Then we are now Venus. Venus is colored red and yellow para makita natin yung pagiging mainit. Diba? Venus is the hottest planet. So yung kulay red and yellow, pag pinaghalo, so makikita mo yung kanyang color effect na mainit. Final touches natin ang yellow. Ayan. Next. So, titiplay natin yung ating favorite planet. Ayan na, tinitinta ko na ang favorite planet natin. Siyempre, ang favorite planet natin, ang kulay niya, mostly color niya ay dark blue. Okay, so that is the Earth. So dark blue, green, and white. That is the combination of the planet Earth. So lalagyan natin ng green. Yan yung part para makita na that is the different continents on the planet Earth. Yan yung mga continents. Then yung mga white spot, that symbolizes the clouds. So, di ba yung planet Earth, binubuo ng clouds? So, yan. Nalagyan natin siya ng mga clouds. Then we have the Mars. Okay. Mars is red and brown. Combination of red and brown. A brown spot para sa planet Mars. Final touches yan natin. Yan. Next we have the Saturn. Yan, the Saturn. Saturn is brown and white. Ang combination ng Saturn. Okay, final touches natin ang white color. So you can use yung cotton buds para makuha natin yung yung forma o yung form nung nakapalibot sa Saturn. Dahil ang Saturn ay may malaking ring o madaming rings, so gagawa tayo ng rings made up of cardboard. Yung mga used cardboard natin. So lalagyan natin siya ng black and brown color. So yan yung ating ring na ilalagay sa ating
Saturn, planet Saturn. Final touches of white para light color yung pagka-black niya. And then of course, yung kanyang kulay sa paligid, the brown. Finish na yung ating ring. Then we will now proceed to Uranus. Uranus is a light green color. Then we have the Neptune. Neptune is blue and the white color. So white spot para sa ating Neptune. And then of course yung ating last, the Sun. Sun is red and yellow. And here we go. This is the final product of our solar system. So we have the sun. This is the center. So we use illustration, colored cartolina, black cartolina. Or you can also use yung kumot na itim. So you can play with your kapatid or mga kalaro. So ipupwesto ninyo yung inyong mga ginawang planets, different planets. So you can use black na kumot or black na tela or yung ating cartolina na black. So yan. So ito yung center natin. We have the sun, we have the Mercury, the Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and the Neptune. So yan yung ating solar system. So this time, all your output will be sent to my FB Messenger. So kung meron kayo nagawang output ng ating solar system, pwede nating isend sa akin through my messenger, FB Messenger. Hanapin nyo lang yung aking picture. So yan yung makikita ninyo. Okay? And then now, we will now proceed to our recognition day. So ready na mga bata, grade 6. Mula nung umpisa ng ating Tutor Day hanggang ngayon, napatuloy pa rin na sumusuporta kay Tutor Dom. So let's start now with our first batang magaling at patuloy na sumasali sa ating mga discussion. Congratulations to our Tutor of the Year 2021 of my subject, Science 6 class. Are you ready? Yan. So let's start with congratulations to our Tutor of the Year 2021 in Science 6. Maraming salamat sa kanyang nanay, sa kanyang teacher, sa kanyang school, at sa kanyang science teacher na walang iba kundi we have our first tutor. Yes, we have Akisha Ariola. So maraming salamat, Akisha Ariola. Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Akisha Ariola, Hagonay East Central School. Science 6 ETUlay School of the Week, Duty of the Week, si Akisha Ariola. So maraming salamat, Akisha Ariola, at sa iyong parent, sa iyong school, sa iyong science teacher. Maraming salamat. Then, our next, ayan ang aking virtual kiss para sa iyo, Akisha Ariola, our Tutor of the Week. Ayan. Thank you so much, Akisha. Maraming salamat. Mula umpisa, mula week 1 ng ating discussion, sinamahan mo si Tutor Dom. So, ayan. Thank you so much, Akisha. Next, we have si Brix Arky Gonzalez. Sa kanyang magulang, sa kanyang school, sa kanyang teacher sa Science 6. Maraming salamat. Brix Arky Gonzalez from Hagonoy East Central School, Tutor
of the week, grade 6 science. So thank you so much, Bricks Arky Gonzalez. At ito ang aking virtual keys para sa iyo, si Bricks Arky Gonzalez. Thank you so much, Bricks, sa pagsubaybay lagi kay Tutor Doms tuwing alas 3 ng hapon, tuwing Monday. The next, congratulations din sa ating cutie na si Eunice Jerlyn Maniago. Hello, Eunice Jerlyn. Maraming salamat. From Agonay East Central School, Grade Science 6, Cutie of the Week. Thank you so much, Eunice Jerlyn Maniago. Yan. Thank you so much, Eunice Jerlyn Maniago. Sa iyong parents, thank you so much. Of course, sa iyong science teacher sa school ng Hagonay East Central School and to all the teachers of Hagonay East Central School. Maraming salamat sa laging pag-support kay Tutor Doms tuwing alas 3 ng hapon every Monday. Hindi ako iniwan ni Eunice Jerlyn Maniago. The next, this is your virtual keys para sa iyan, Eunice Maniago. Congratulations din sa ating batang si Milo Centeno. Yan. Thank you so much, Milo Centeno from Hagonay East Central School. Cutie of the Week, walang iba kundi si Milo Centeno. So maraming salamat sa kanyang parents, syempre sa kanyang grade 6 science teacher, advisor, kung may advisor si Milo o kung yung science teacher niya na advisor niya, maraming salamat. And of course, your school principal ng Hagonay East Central School. So, araw-araw nakikita ko si Milo Centeno na laging sumasali sa lahat ng activity at discussion ni Tutor Doms. Maraming salamat, Milo Centeno. And of course, this is your virtual keys. Galing yan sa akin. Thank you so much, Milo Centeno from Hagonay East Central School. And of course, we have here Cutie of the year, and this week Cutie, we have Liza Manalang. Hello, Liza. Maraming salamat din, Liza, sa iyong pag-support lagi sa ating discussion. Maraming salamat sa iyong parents ni Liza Manalang. Of course, advisor teacher ng Science 6 ni Liza Manalang and the whole Hagonay East Central School. So dahil dyan, dahil po almost Hagonay East ang ating mga Cutie of the Week, syempre bibigyan din natin ng virtual keys si Liza Manalang. Thank you so much, Liza. Congratulations sa ating participating school. Of course, number 1 dyan, ang bumubuo ng Hagonay East Central School from the heart, galing kay Tutor Doms. Hagonay East Central School, SDO Bulacan. Science 6 ETUlay School of the Week. Maraming salamat from the bottom of my heart. Hagonay East Central School, your principal, maraming salamat, and principal ng Hagonay East, lahat ng mga guro ng Hagonay East Central School, and of course, lahat ng mga grade 6 pupils ng Hagonay East Central School. So maraming salamat mula yan kay Tutor Doms. And of course, ang aking pinanggalingang school, ang Kasarinlan Elementary School. Of course, principal na si Ma'am Marites J. Tarago. Lahat ng mga guro ng Kasarinlan Elementary School, most especially the grade 6 pupils of Kasarinlan Elementary School, maraming salamat. All the teachers of Kasarinlan Elementary School, especially the grade 2 teachers and grade 4 teachers of Kasarinlan Elementary School na laging nakasubaybay kay Tutor Doms. Maraming salamat. This is your certificate, Kasarinlan Elementary School. And of course, thank you so much sa SDO Caloocan. Maraming salamat sa aking SDO Superintendent. Walang iba kundi si Dr. Narisa L. Losaria, SESO 6, Schools Division Superintendent, Schools Division Office Caloocan. Maraming salamat, ma'am, sa iyong pagsuporta. Kay Tutor Doms, maraming salamat. Sa aking Schools Division Superintendent, Dr. Narisa L. Rosaria. So, syempre, pasasalamatan ko rin yung mga
mentor ko dito sa tutor world natin. Siyempre, kay Tutor Mudge na laging nandyan para supportan ako. Mawala man ako sa ere o nandyan man ako sa ere, si Tutor Mudge ang laging katulong ni Tutor Doms. Siyempre, ang kanyang mga director na laging nandyan at sa tuwing mag-o-open na si Tutor Doms, hihingi na ng help, nandyan si Tutor Joy. Hello, Tutor Joy. Maraming salamat po. Nandyan din, siyempre, yung kanina kong director na si Tutor Vin. Hi, hello, Tutor Vin. Maraming salamat kanina sa pag-help sa akin. At kanina rin, bago ako mag-start, si Tutor Ariel. Maraming salamat din, Tutor Ariel. At siyempre, ang aking idol dito sa tutor na to, si Tutor Chester. Hello, Sir Chester. Maraming salamat. At ang nagdala at nag-akay sa akin sa mundo ng tutor, walang iba kundi si Tutor Jean ng F. Benitez Elementary School, SDO Manila. Maraming salamat, Tutor Jean Prieto. Maraming salamat. At muli, ito po ang inyong tutor tuwing alas 3 ng hapon, ang laging dumadagham tuwing hapon ng alas 3, si Tutor Doms. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless and bye-bye po sa inyong lahat. Bye-bye. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!